Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, mga dabarakas ko dyan sa Pinas, mga boxing fans, at sa lahat ng mga kapwa ko sa anumang panig sa mundo. Ngayon mga dabarakas, gusto kong batiin ang lahat ng masisipag nating ground crew sa airport. Kumusta po kayo lang lahat dyan at mag-ingat po kayo sa inyong trabaho. Ito na mga dabarakads ang gusto kong ishare sa inyo ngayong araw. Ito pong mga undefeated boxers na pinatikim ng ating pambansang kamo ng talo. Ito pong mga boxer na wala pa pong katalo-talo mga dabarkads na binigyan po ng ating pambansang kamo ng kauna-una nilang pagkatalo mga dabarkads. Yan po ang isi ko sa inyo ngayong araw. Simulan na po natin mga dabarkads. Una po sa listahan ay ito pong si Chris Algieri. Ito po ay may record na dalawampung panalo. At wala pong katalo-talo ng makasagupa ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Baga po po makasagupa ito ng ating pambansang kamao mga dabarkads, tinalo po nito ang alaga ni Coach Fred Rose, ito pong si Roslan Probodnikov. Iyon po ang tinalo nito bago sumagupa sa ating pambansang kamao. Alam niyo naman mga Dabarkads, itong ating pambansang kamaw si Manny Pacquiao, gustong gusto nitong lumaban sa undefeated. Para bang natata na sa challenge siya na bigyan niya ng talo itong magaling na boksingero. Ito nga nangyari ng mga Dabarkads, nagsago pa itong si Chris Algieri. At kung matatandaan ninyo, maraming bisis po itong bumagsak. Pero matibay po itong mga Dabarkads dahil may mga laban po talaga ito na bumabagsak at nag end up pa na manalo. Pero sa pagkakataon nito mga double hindi niya na nakuha manalo sa ating pambansang kamo. Sa dami ng bagsak na tinamu niya dun po sa laban, ay inanda na po nitong si Chris Algieri. At natapos po sa isang unanimous decision ang boxing. Pero mga double cards, katulad sinasabi ko, ito po ay walang katalo-talo ng mga kalaban ng ating pambansang kamo. Lumipat na po tayo sa pangalawa, mga Dabarkads. cards. Ito pong si Timothy Bradley. Nung mga kalaban po ito ng ating pambansang kao, mga, mga Dabarkads, wala rin po itong katalo-talo. Meron po itong 31 wins at 0 loss, mga Dabarkads. cards. Sa kasamaang palad, natalo po sa unang pagsasagupa itong ating pambansang kamao. At nang uh, ng pangalawa pong rematch, ipinakita po ng ating pambansang kamo, na ang pagkatalo niya ng una, ay talaga pong napakasama lamang ng desisyon. Subamawi so, po sa pangalawang pagkakataon, itong ating pambansang kamo. Pagkatapos na pagkatapos po, ng pangalawang pagsasagupa, nitong si Timothy Bradley, at ito pong si Manny Pacquiao. Kinalaban po nitong si Bradley, itong si Jesse Vargas, at ito pong si Brandon Rios. Pagkatapos niya pong mga kalaban, itong dalawang magagaling na boksingero, Nakakuna naman po siya ng chance na makasagupa ang ating pambansang kamo sa pangatlong pagkakataon. At doon po sa pangatlong pagkakataon, ipinakita na naman po ng ating pambansang kamo na talagang tsamba lang, masamang desisyon lang ang unang panalo nitong si Timothy Bradley. At nilagyan po siya ng ukauna-una ang pagkatalo doon po sa kanyang record. So ang kanyang record nung una ay 31 wins without loss. At sa pamamagitan po ng ating pambansang kamao, nagkaroon po ng talo ito si Timothy Bradley. Yan po mga dabarkads, limipot na po tayo rito sa pangatlo. Ito po mga dabarkads, sariwan-sariwa pa po ito. Tinalo po ng ating pambansang kamao itong si Kit Turman na mayroon pong 29 wins at 0 loss. Wala pong katalo-talo ito mga Dabar Cards at sa sikat na sikat po ito sa welterweight division. Actually, kina maraming boksingero na tatakot makipaglaban dito sapagkat napakabigat ng kamao nito. Ito pong napakagaling na si Danny Garcia, tinalo po nitong si Kit Turman. So natalo, nagkaroon po ng challenge ng ating pambansang kamao, katulad po ng sinasabi ko, gustong gusto pong harapin nitong si Manny Pacquiao, ito pong mga walang talong boksingero, ito pong magagaling. So nagkasagupa po sila ni sing, nitong si Turman, nung una maraming satsat, -sat, dada, daldal -dal itong si Turman, bagong laban, puro mga trust talk, mga dabar Pero noong naglaban, ipinakita ng ating pambansang kamao, itong galing niya sa boxing. At alam niyo mga dabarkads, pagkatapos na pagkatapos ng laban, ang laking paghanga nitong si Kit Turman sa ating pambansang kamao. Talaga raw legend sa sport, one of the best daw ang ating pambansang kamao pagdating sa boxing. So mga double si Manny Pacquiao rin po ang nagbigay ng kauna-unahan talo nitong si Kit Turman. Ito, ito ang susunod ko mga double cards. Kung matatandaan ninyo itong si Emmanuel Lucero, Meron po itong 21 wins at 0 loss. Undefeated rin po itong mga double cards. Pero kakaiba po ang estilo nito. Ito po kung manuntok po ito, nakayuko. At ang kaliwat ka ng po nito kung tumira para pong toro. Talaga pong ang laki ng circle kung ito bumira. Medyo nahirapan po rito ang ating pambansang kamao nung una. Pero nakasilip po siya ng pagkakataon dun po sa third round. Na kung saan po binigyan niya po ito ng matinding uppercut kaliwa. At ito po ay napaikot sa sobrang hilo, mga dabarkads, gods. Kumalog po ang tuhod nito at napakapit po rin sa lubid. So yan po mga dabarkads, ito pong si Emmanuel Lucero. Wala rin pong katalo-talo ito mga dabarkads. Ang atin din pong pambansang kamao ang naglagay rito ng one loss ng mga pagkakataon na yon. So, dumako na po tayo sa susunod mga dabarkads. Si Jorge Solis. Alam niyo pagkatapos talunin ng ating pambansang kamao, Itong si Barrera, itong si Morales, itong si Larios. Sa tingin nila, itong si Jorge Solis ay makakapag, makakapag para sa kanila. Ito pong si Jorge Solis ay mayroon pong 34 na panalo at wala pa pong katalo-talo. Napakaganda po ng records mga dabarkads at uh, nung, mag, nung laban na po mga Damarcas, medyo nahirapan din ang ating pambansang kamo sapagkat ito'y mahaba ang kamay. Pero nung ikawalong rounds po mga Damarcas, binigyan po ng matinding kaliwa ng ating pambansang kamo at ito po ay bumagsak. At ang ating pambansang kamo rin mga Damarcas ang naglagay ng kauna-unahan talor rito kay Jorge Solis. Sino po sa inyo nakakatanda sa laban na ito ng ating pambansang kamo? Nung mga kalaban po itong sinidal Hussein. Sa lahat po ng mga nakalaban ng ating pambansang kaumaw mga Dabarkads, ito na po siguro ang pinakamakulit mga Dabarkads. Ito po nung nakalaban ng ating pambansang kamo, wala pong ginawa ito kung hindi humawak. Kung makikita niyo po rito sa screen, nakahawak po ito sa ating pambansang kamo. Ganyan-ganyan po ang ginawa mga Dabarkads. Magmula po sa unang round Hanggang sa ikasampung round, mga dabarkas, ganyan po ang ginawa. Susuntok po ng kunti, yayakap, mayroon pa po mga dirty tactics, siko, uh, tulak, at kung ano-ano pa po, po mga dabarkas ang tinamuri ito ng ating pambansang kamo. Actually, sa laban ito mga dabarkas, bumagsak ang atin pambansang kamo doon sa ikaapat na round. At nabilangan siya nitong referee na kababayan din natin na si Carlos Padilla. Ganon po karami lumaro itong si Hussein mga Dabarkads. Hanggang nakasilip po ng pagkakataon ng ating pambansang kamoo, pinagbibira po ito. At nung ikasampung round po mga Dabarkads, inawat po ng referee dahil nagkaroon po ito ng sugat doon po sa left eyebrow. Na kung saan mga Dabarkads, pagkatapos inawat ang laban uh, at, at i-award sa ating pambansang kamoo ang panalo, Nagprotesta po ang kampo nito, kung ano-ano po ang ginagawa doon sa rin, galit na galit, itinutulak po pati na po itong team nito Galit na galit po ng laban kung bakit inawat po ni Carlos Padilla at non-doktor itong laban Yan po mga dabarkads ang nangyari sa laban nito, napakakulit po mga dabarkads ng boxing hirong ito Uh, siguro, iilan na lang mga Davarkads ang nakakaalala sa laban nito dahil ito medyo matagal-tagal na. Pero ito mga Davarkads ay mayroong 90 na panalo. Wala pong katalo-talo ito mga Davarkads. Ang maganda lang po nangyari rito sa karir nito mga Davarkads, pagkatapos na pagkatapos ng laban sa ating pambansang kamo, ang labing 17 laban na sumunod mga nitong itong sinitalusin, lahat po na ipanalo ewan ko mga dabarkads kung paano na ipanalo, napaka rumi pong lumaro nitong boxing ito. ito, Hanggang nagkaroon po siya ng pagkakataon, isipin niya mga labing pitong sunod-sunod na laban ang ipinanalo nito. Hanggang magkaroon siya ng pagkakataon na makaharap itong si Oscar Larios para sa isang title fight. Ito pong sa mga Damarcas, kung matatanda nyo, nakalaban din po ng ating pambansang kamo. Hindi nga lang nagtagumpay itong Senedal Hussein at bumagsak na po ang kanyang karir. So yan po mga Damarcas, ang gusto kong ishare sa inyong ngayong araw. Ito pong mga boksingero na undefeated na binigyan po ng talo ng ating pambansang kamo. Katulad po ng sinasabi ko sa inyo, ito pong si Manny Pacquiao, gustong gusto pong labanan yung mga boksingirang walang talo. Dahil sa tingin niya, yun ang nagbibigay sa kanya ng challenge. At para napakapaisip siya, ito walang katalo-talo, ako ang magbibigay ng talo sa boksingirang ito. Yan po mga Dabar Cards. So sa mga Dabar Cards ko dyan sa Pinas, mga boxing fans, at mga kapwa ko OFW na napakalaki ng aking respeto. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, Pakilike like at kung po pwede rin po mag-subscribe na rin po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.